Sinasabi nilang pangpahaba daw ng buhay ang pansit. Susubukan natin tong recipe na to, nakakaiba. Galing sa Lucban Quezon, ang MIKI Lucban. Simpol, luto na, Pagluluto tayo ng pansit ngayon, ang sistema ng pagluto ng pansit ay halos pare-pareho lang. Nag-iiba yung noodles niya. Kaya nag-iiba din yung dami ng tubig na nilalagay mo. So pag fresh noodles, konti yung tubig. Pag dry noodles, kagaya nitong Pancit Habhab galing sa Quezon, medyo maraming tubig yung kailangan mo kasi kailangan niya mag-absorb ng tubig para maluto. So simulan natin sa pag-isa. So meron tayong usual na pork, baboy. Inuuna natin yung pork para maluto siya at saka yung fat niya mag-render kasi ito nagdadagdag ng flavor sa ating pansit. Lalagyan din natin siya ng chorizo. Yung gamit natin dito ay chorizo Macau or Chinese chorizo. Or kung may pansit lukban, yung may chorizo lukban ka, mas maganda yung gamitin. Gigisa lang natin siya para lumabas yung flavor ng ating chorizo and our pork. So, season lang natin siya ng konting salt, ang ating pork. Then, we add our kikiam. So, we have our kikiam. So, saute din natin siya. At isunod na rin natin yung ating aromatics, kagaya ng ricados natin, sibuyas at saka bawang, as well as our bell pepper. So, lalagyan natin ng konting red bell pepper strips and our carrots. So, basically, pag pansit naman, you can be very versatile ng gagamitin mong gulay. So, you don't have to be tied up yung traditional natin na mga gulay. Pwede mo lagyan ng sayote, pwede lagyan ng young corn. Depende na sa gusto nyo at available sa mga refrigerators nyo. Usually, the best way to cook is to look in the market kung ano yung mura at ano yung available. Kasi, wag naman natin sirain yung budget natin dahil pinipilit lang natin yung isang ingredient. So, ito, lalagyan natin ng konting stock, pwedeng tubig. So, I have some chicken and shrimp stock. And lalagyan natin ng konting, titimplahan natin ng konting oyster sauce. And a bit of soy sauce for color. Then now, we put our noodles. Gamit natin, as sinasabi ko kanina, ay yung Pancit Habhab dried noodles from Lucban Quezon. Yan. So, medyo konti yung noodles, marami yung tubig kasi sobrang lakas mag-absorb nitong noodle na to. At the end, kahit konti nilagay mo, medyo marami din siya pag maluto. So, medyo halfway na ni-inabsorb yung liquid ng ating noodles. Pwede natin ma-toss so that ma-spread ulit yung moisture niya at ma-absorb ulit ng other parts of the noodles na hindi na nakalubog sa. So, ito nakikita mo, malalaman mo siya na malapit na maluto kasi nagiging malambot na yung noodles niya. So, ito siya. Aside from estimation mo sa tubig, kailangan mong bantayan talaga na kailangan bang dagdagan or bawasan ng tubig or else hindi magiging perfect yung inyong pansit. Nakikita natin almost dry na ating sauce niya, yung sabaw. Lalagyan natin ng cabbage and some shrimp. Toss natin. Cook for a few more minutes, a minute or two, just to wilt the vegetables and it will be done. Lastly, we put our black pepper. Na-absorb na niyo yung lahat ng liquid and our vegetables are wilted now. It's ready to plate. Pancit Habhab, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.